Ranyo! Haya! Jadi Ranyo! Haya! Orang ini sinawa, ewa sana po, wek! Haya, amin suami. I can do all things through Christ who strengthens me. Kaya matawin nga na rin na narawan niya araw na yun tayo. Kaya nang manang aratay na yun. Ato kayo ng libro.
Nyawan usana ko. Nyawan usana ko. Yoni nena
you.